There we go. Let's try to start our session for tonight. Unahin natin. Uh, uh, from Patrick, APX, though. Yeah. For Apex Mining, um, this stock is actually on a sideways move, sa ngayon. No, uh, makapansin natin. And uh at the same time, yung range ko sa kanya is between 2 two... Ha, ah, so bumaba na pala siya dito, no? 220. Yeah. So around 220 hanggang 279 or 280. Okay? So yun yung range ko kay uh, kay APX right now. And kung mapansin natin, mukhang yung last one nung Friday yun yung tip niya. Tapos ngayon medyo going down na siya. Okay, kung meron akong hawak na APX, anong gagawin ko at this point in time? Um, I look for opportunity to sell. Okay, so ibig sabihin nun, uh, maghihintay ako na mag-green yung candlestick ko. And then once na mag-green na siya, then doon ako magbibenta. Okay, and then kung wala naman akong hawak na APX, anong gagawin ko? Again, um, I'll wait for the stock to drop no? Uh, sa 220 wait for it to bounce, no? Hindi lang basta-basta maghihintay ako ng drop niya dito. But I'll also, I'll be waiting for the bounce. Bakit? Kasi I wanted to confirm that 220 is still a good support para kay APX. Okay? Now, so yun, uh, that would be my take. Or kung halimbawa mang makarally siya, umangat, then I'll wait for the breakout. There you go. Sabi ni Caressa LTG. For LTG naman, uy, wow, nag-drop. Sayang. So, LTG drop sa 8.9 nung uh, Thursday. And uh, natin, yung 8.9 after niya maging solid support for LTG, ngayon mukhang nagiging resistance na siya. Okay? So, yan. Kung meron akong hawak na LTG, I would consider uh, selling. Okay, I would consider selling, especially if let's say tomorrow hindi pa niya maka, maabot yung 890 or hindi siya makabalik above 890. No? Um, I'll sell it. Pero kung halimbawa wala akong hawak na LTG, I think this stock is still on a downtrend. Asan na yung ano ko? Um, ayan. So yeah, uh, this is still on a downtrend. Kaya alanganin pa. Okay, so, yan. That's my take on LTG. And then next would be East-West. Si East-West, ang ganda ng kanyang rally nung nakaraan. Pero, ah, hindi. Okay pa din yung kanyang rally. No? Um, in fairness. So, eto. Etong gandong stock, yung mga uptrend. Uh, eto yung mas magandang i-trade to be honest, kesa naman sa mag bottom fish. <laughs> mas prefer ko yung uh, uptrending stock. Yan. So, anong pwede kong strategy dito? Kung halimbawa meron akong hawak na east-west, I'll hold. Okay? Mag-hold lang muna ako. I'll set my cut loss sa 9 pesos. Ibig sabihin nun, kapag uh, yung price point neto nagdrop below 9 pesos, I'll sell. Okay? Kapag wala naman akong hawak na East-West, anong gagawin ko? I'll wait. Or teka, silipin nga natin. Kumusta yung upside ni East-West sa ngayon? Ah, maliit. 12% lang eh. No? Usually kasi ang um, ang upside na, hinah na hinihintay or hinahanap ko is yung mga at least 15% no para masabi ko sa sarili ko na ah okay okay tong stock na to uh, worth the wait no kasi at least 15%. Now na kaniyan kung wala akong hawak okay sige so kung wala akong hawak na east west I'll wait no uh, for the stock to drop. So just like kanina kay LTG maghihintay ako na mag-drop, pero at the same time, I'll wait din na mag-bounce doon sa 9. No? hintayin ko muna yung bounce na yon kasi importante siya. Okay? So, ayan. Yun yung gagawin ko. Next, sabi ni Phil, ayan, si Emperador. Ano? Kumusta na si Emperador? Ah, sideways. Sideways na siya. Nasaan yung ano ko? Ba't nawala? Ayan uh para ang hirap niyang lagyan ng ano no ng uh, support and resistance na horizontal so kapag ganto yung situation usually what i do i'll just follow the moving average na lang okay so uh, yun nga lang ang problema natin dito moving average is not a good uh, a good indicator to use here bakit kasi sideways no? Mas effective kasi ito kapag uh, kapag trending yung stock. Pero kapag sideways hindi din. So ano pwede natin gamitin dito? Um, I'm tempted to use MACD and RSI o kahit nga MACD lang. Pero let me try to double check. Hmm. Sobrang ano kasi siya eh. Um, sobrang volatile niya. And then yung volatility niya, wala rin siyang sinusunod na parang any kind of a pattern eh. Di ba? Hindi ako makapaglagay ng horizontal line or anuman. Teka ha. Uh, let me try and check this. O, oh, ito pwede. Kapag kinloan ko naman to, meron ba siya sa taas? Meron din, pwede rin. So probably this, no? Uh, itong channel na to. I can consider it that. Yun nga lang, kung yun yung consider natin, nasa bottom naman siya ng support. Diba? So yan, siguro ganto, uh, dahil sa sobrang volatile nito ni Amy and ang hirap hanapan ng uh, ng tawag dun? Ang hirap hanapan ng matinong indicator na pwede natin magamit for the chart. I'll just go with not going with with Amy anymore or at least for now no until makagawa until, until maging consistent siya okay kasi ang hirap eh ayoko ng ipilit no um ayaw natin ipilit yon okay so kung meron akong hawak na Amy uh, most probably I'll sell it kung wala akong hawak na Amy then uh, I'll look for other stock na lang although maganda sana siya no kasi this is one is trying to go up or at least uh, nasa bandang uptrend siya on a mid. No, pero sideways siya on the short term. Ah uh, CSE, JFC daw. So, going for Jollibee. Pida ang sarap. Ayun. Nice. Nahulog. <laughs> Unfortunately, nahulog si JFC. Ayan, oh. So nagdrop siya uh, 210. Saan yung next natin nito? 192 yung kasunod. No, 192 na yung kasunod niya. So medyo alanganin. Sideways siya on the long to medium uh medium term pero on a short term kasi down, downtrend. 'Di diba? So alanganin. Kung meron akong hawak na JFC, anong gagawin ko? At this time I'll sell dahil nahulog na siya eh. Kung wala naman akong hawak na JFC, anong gagawin ko? Uh, wala muna. No. Probably wait for 192. Okay? Probably wait for 192. Pero sa ngayon, even if let's say mag uh, mag bumalik siya sa taas ng 212, baka hindi pa din. No? Uh, baka hindi pa din. Alanganin pa ako sa kanya. Sabi ni Rodolfo PLDT, yan. So, si Tel. Aha. Okay. Teka ha. Let me check something. Grabe, no? Downtrend talaga tong si, uh, si Tel. No? Uh, especially on the long term. Sideways siya on the medium to ano, no? Ayun, medium niya is Uh, sideways pero yung kanyang short term ayan ito short term to uptrend naman <laughs> so basically nakaitel lahat ng trends no uptrend uh, downtrend at saka sideways okay so um, i can consider itong si MA50 yung uh, yung blue line no inhalan kasi nag-drop siya below 120, 1, 1200 or 22 12, 12, 1220 1220 no? Masyado pa rin siyang ano For me masyado pang magulo itong Tel ngayon. Masyado pa siyang magulo sa akin. So siguro uh, iwas muna ako sa kanya until na medyo makakita tayo ng maayos na uh, na chart kasi ganun yung guys no, uh, hindi natin kailangang i-force yung uh, mga indicators natin sa isang stock. Kung masyadong volatile kung masyadong magulo, then probably it's not a good time no um, to to chart a stock. Okay? And then pili na lang ng mga mas mas merong ano, ika nga may play, di ba? Sa ngayon wala pa to eh Magulo pa masyado siya. So, ayun. Sabi ni Lori Ali. For Ayala Land. Ayun. Ayun lang. Ah, ano, Lori, na, nahulog talaga siya. No? After niyang mag... Uh, after niyang ma, uh, maka-breakout sana dito, no? Kaso, wala eh. After nun, tatlong... Tatlong big red candles yung binigay niya sa atin. Kung meron akong hawak na Ali, uh, I'll try to sell hanggat kaya. No? Pero kung wala naman akong hawak na Ali, I'll wait. Probably I'll wait for 27 pesos. Sabi naman ni Danny FNI. By the way guys, ha, um, yung ginagawa natin is more on the charting. So, kung, may, kung akong alam ng mga catalyst sa kanila, I'll share it with you. But uh, kapag wala, matik yun. Uh, technical indicators or technical analysis ang ginagawa natin. Okay? Para lang medyo clear tayo. Okay, so kay FNI naman, um, ang ganda nung patong niya dun sa MA200, which I like. Galing pa man din siya ng sideways move. No? Ganto. So, kung halimbawa meron akong hawak na FNI, anong gagawin ko? At this point, I'll try to sell. No? Ay, hindi pa naman. Siguro I'll hold pa lang pala kasi nakapatong nga pala siya. No? And even on the FIBO kasi, 247, medyo malapit na rin naman na siya doon eh. So, pwede ko nang i-risk doon sa part na yan. Kung wala akong hawak na FNI, anong gagawin ko? Ayan, 2.47. No? Uh, tingnan ko kung makapag-bounce siya. Pero pagka hindi, then wag muna. For RDFO, converge. bagsak kung bagsak, no? Wala eh, alanganin eh. Uh, even at uh, 0.382, wala siya. Wait lang ha, kasi nag, nagkaroon na ng drop dito eh. So pwede ko nang balik na rin to, yung ano ko, oops. Anong nangyari? Converge. Eh, converge nga ba? Tama, converge. So, what I can do here is this. Tingnan natin, ha? Hmm. Okay, okay. So, sakto siya doon sa, 6, doon sa 0.618 na isa sa mga strong FIBO retracement levels. Kung meron akong hawak na conversion na gagawin ko, I'll monitor kailangan itong uh, 8.76 mag or hanggang 8.75 mag-hold siya no kapag nahulog pa siya beyond that then takas na agad no uh, takbuhan muna <laughs> kasi pwedeng mag uh, mag-retreat ulit siya sa 7.77 eh kung halimbawa'ng mabutas ma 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 pa to ito alanganin kung wala naman akong hawak na converge al monitor no itong 8.75 gusto ko makita siya siguro above 8.75 for 2 uh, two to 3 more days. Okay. Next is sabi ni Samuel GT Cup. Hmm. Oh. Nahulog balik. Balik sa 550 si uh, si GT Cup. Yun lang. Okay. So, uh, try to check itong, ano, no? itong 550 kasi I think this one is a strong a strong support or even resistance for uh, for GT Cup. Kung meron akong hawak na GT Cup, uh, I'll wait hanggang Wednesday. Kapag hindi nakabalik above 550, I'll sell. Pero kung halimbawa wala naman akong hawak na GT Cup, then I'll wait for the stock sa 520 dito sa area na to. No? I'll wait for that. Na kung halimbawa in case na umangat naman siya, hindi na siya nag-drop, no? pumalik siya sa 550. I need some time to to confirm. Probably I'll wait for let's say again two to two to five days. No, uh, na kailangan yung price point niya is above 550. Bakit kailangan ko ng oras or ng ilang araw para ma-confirm? That is because we wanted to we wanted to confirm if 550 is a strong support. No? and uh, hindi lang siya basta-basta makukuha mo on one ano eh doon sa isang candlestick na umangat eh uh, you need some some time to validate that and uh, kaya sinasabi ko na I'll wait for 2 uh, to 5 days sabi ni Joy green daw green okay uh balik below 0.380 pero yeah, uh the stock kasi is on a downtrend pa rin kasi ito eh. Downtrend pa rin kasi siya. Kaya for me alanganin. As much as possible, I'll try to stay away. Mas maraming stock na mas maganda yung yung trend sa dito. So magfo-focus na lang ako doon. Kung meron akong hawak na green at this time, um kanina dapat yung yung sell ko or take sell or take profit kung ano man siya basta benta, no? Um, at uh, since no, bumaba na siya sa below 390. Kung wala akong hawak na green, again I'll stay away. Look for other stock na lang na mas maganda yung ano, yung yung galawan. Sabi ni Victoriano a eh, Sen. Kabalik na ba siya? oh, okay yun. So, ay yung ko, no, yung bounce dun sa 5 pesos. So, nagawa naman niya, no. ah uh, yun nga lang, even if, maliit lang kasi yung, ano eh, yung upside nito ni, ni Azen sa ngayon. Siguro kung meron akong hawak na Asen, I'll hold pa rin. Uh, 5 pesos will be my uh, support level. Kung wala naman akong hawak na Asen, Again, I'll try to check kung maganda pa yung upside, maliit na lang 9%, 10%. At least or ano, I mean below 10%, so not worth it, no? Ah, uh, sa ngayon. Home. Ngayon, tingnan natin si uh, All Home. Ang baba kasi ng volume nito, eh. Although recently ha, medyo maganda na yung balikan sa kanya. Kahating na natin. Okay. So there's another potential support here. 153. Malapit na. Malapit na. Okay. So siguro kung meron akong all home at this time, uh, dahil masyado na malapit dun sa support, pwede ako mag-hold no? Pero kapag nahulog pa siya sa 1.53, uh, matik na ako doon. Sell na 'yon agad, no? Uh, 'yun yung gagawin ko sa kanya. Kung wala akong hawak na all home monitor, I'll monitor this for the next few days, no? Gusto ko talaga makita na mag eh uh, ayan, yung ganito oh. Magstay above 1.53 siya. No? Uh, before I can even consider all home. Uh, it's already 9 PM. So siguro last three na lang ako ha, last three. And uh, umpisahan ko kay SCC. Yati pinag-usapan natin kanina, 'di ba? Oh, sakto sya dun sa 30:50 oh. Ung galing naman. Nice. Okay. So, tingnan ko na itong malaking to. Uh, as we all know, si uh, SCC ay kaka ex date lang niya nung uh, nung Friday kaya nakita natin yung grabing pag drop niya dito. Okay? Guys, here's the thing. Uh, this is I think this is a very important concept in terms of the trading. We all know that there's a difference between fundamental analysis and technical analysis, 'di ba? Now, whenever there is a good technical analysis setup, okay? Kahit merong magandang setup 'yan, kung ang catalyst mo nagsasabi na negative siya catalyst pa rin yung masusunod okay so just like what i have uh, written here before sabi ko catalyst always trumps technical no ano ang catalyst nito again the uh, the dividends Diba? so kahit ang ganda na nito oh 'di ba? Ang ganda nung nung lipad niya. Pero just because of the catalyst, magda-drop talaga 'yan. Okay? Kasi catalyst always trumps technical. Now, uh sa ngayon kasi fresh pa siya. Okay? So for me, uh, what I would do is probably wait for uh, again, time, no? Uh days. Probably mga 5 3 uh, to 5 days. Okay? 3 to 5 days gusto ko kasi makita is mag-normalize muna siya. This is on a short term ha, short term trading tong uh, ibig ko sabihin dito. So I'll wait for that, no? And then see how it goes. Kung wala akong hawak na SEC, ayon, I'll definitely wait Three to five days siguro sa lang naman yon up to let's say a week or even until Friday para lang mag-normalize yung price, no? And then pag nag-normalize na siya, then you can proceed with your technicals na. Okay? So, Ayan. Ayan. So sa ngayon, wala mo na. No? Um, next would be... Sabi ni May, SM or SMP. I'll take one na lang muna, SMPH. Ayan. Oh okay. So sideways no uh, on a short term si uh, si SMP. I think mas maganda yung chart nito compared dun sa mga nauna nating sinilip na mga heavy heavyweights no like you Kina know, Meg, you Kina know, Ali, di ba? Kasi at least ito medyo consistent yung ano niya, yung takbo nung nung candlestick niya. Teka no? ha, let me double check something. I could probably push it to 31 pesos. Yeah. Okay pa rin naman siya na 31. Okay. So, kung meron akong hawak na SMPH, no? Uh, anong gagawin ko? At this time, I'll hold. Okay, I'll hold. Siguro ito, itong me uh, MA50, pwede ko siya magamit as my, uh, my support for the meantime. Kung wala akong hawak na SMPH, uh, iwas muna ako. no why uh, because the stock is still on a is still on a downtrend okay downtrend pa rin yan no? so iwas muna and then last but not the least mm, hmm oh last na lang to sabi ni Ronald APL for Apollo Global ah shoots downtrend din siya No, downtrend din siya. Uh, potential bottom at 0.015. Okay, potential bottom ha. Pero even ganun kasi ako as much as possible talaga ayo mag uh, mag-trade ng mga ganung klase ng stock ay yung alam mong downtrend, no? Even if nakakita ka ng potential bottom, no? This would be applicable para dun sa mga experienced traders, yung kayang mag-manage ng mga bigla ang drop, no? Pero kung halimbawa ang ka lang, unless, unless test buy, I'd say wag na, no? Uh, wag nang subukan kasi marami namang mas magagandang mga setup na stock eh. I know minsan boring yung mga ganon, no? <laughs> But wala eh, ganon talaga no? Kung meron akong hawak na APL at this time, I'll hold, yes. Uh, pero I'll monitor it very, very, very closely uh, for a potential drop, no? Sa 0.015. Kung wala akong hawak na APL, again, as I've mentioned, wag muna, no? Uh, iwas muna sa kanya. Okay? So with that, uh, I think yun na lang muna tayo sa ngayon, no? Uh, Pasensya na kung hindi ko na ano lahat ha. Pero don't worry kung kaka in mo pa um, I'll be placing yung technical analysis natin, no. Uh, I'll be placing a timestamp, no, uh, for a video which I will be uploading by tomorrow para at least meron kang pwedeng balikan if you wanted to review those. No, may timestamp na rin para mas madali, mas convenient yung pag-review. Okay? So that's it for now, everyone. Maraming maraming salamat for tuning in. Again, um if you can share the stream no uh, i would really appreciate those thank you good night and as usual good luck sa inyong mga trading bye guys